Sige. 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 Uno, dos, tres, dali. Ano? Maswerteng nailigtas ng otoridad ang isang 48 anyos na padre de pamilya matapos na matabunan ng gumuhong lupa sa barangay Kalungay, Pilar, Sorsogon dulot ng sunod-sunod na pag-uulan kamakailan. Ayon kay Police Captain Brian Bea, hepe ng Pilar MPS, may ginagawa umano ang biktima sa kusina nang bigla na lamang gumuho ang lupa sa likurang bahagi ng kanilang tahanan. Umabot sa 30 minuto ang operasyon bago naalis ang biktima sa pagkakabaon sa lupa. After na ma-extract siya doon sa sa site doon sa kung saan ang NDR natin, ang person ng NDR natin, gumawa ng initial assessment doon sa katawan niya kung may mga bali. Fortunately, wala naman siya mga frostbite na natabi. Pero meron siyang ang pinaka very apparent na singer dito sa may eyebrow, right eyebrow niya, pumutok, siguro pinamaan ng matigas. Tapos may mga kunting gas-gas siya sa katawan. Dagdag pa ni Bea, mag-isa lamang ang padre de pamilya sa kanilang bahay nang mangyari ang pagguho, habang nasa kabilang bahay naman ang kanyang mag-iina. Bahay na ito, dito yan malapit sa amin sa complex. Itong complex, nung ginawa ito, bundok ito na may pinatag. Ngayon, malapit doon sa bahay nila, merong pinatag na lugar. Ang ginawa nila, according sa mga nauna dito sa akin, in-extend nila yung lugar na pinatagan ng bundok. Kaya yung bundok na yun, nakadikit na halos yung dingding ng kitchen niya doon sa pinabas na bundok. Siyempre, dahil na-altered na yung bundok, during malakas ang ulan, masasaturate talaga yung lupa doon sa taas, bumuho siya. Nagpaalala naman ng otoridad sa mga residenteng naninirahan sa mga landslide-prone areas na maging mapagmatsyag sa mga oras ng kalamidad para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.